Hello! Good morning mga ka-Unified and sa mga partners and viewers natin saan ka mang sulok ng mundo. Ito po ako ulit, Paul Ong, for Unified Products and Services. Siyempre, in this video, sasagutin ko yung usual na question or um, laging tinatanong sa akin ng mga nag inquire nagme message or yung iba tumatawag pa, di ba, na siyempre interesado sila sa Unified, or baka ikaw din, di ba, kung baka interesado ka sa Unified, pero baka iniisip mo din, gusto mong itanong, Sir Paul! yung unified ba na yan is networking bayan, yan? oh, di ba? So, familiar yun, di ba, sa mga usual na natatanong. And kung networking yan, magkano naman yung pwede kong kitain? Ayan, so yun po yung pag-uusapan natin in this video. So, make sure naka-like, share, and subscribe ka dito sa channel natin. And with that, enjoy the video. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions. I'm slow, so I cannot... Ayan guys, we're back. So ngayon, sasagutin ko syempre yung tanong natin, uh, mostly ng mga karamihan or baka ikaw hindi ka pa member ni Unified, so uh, interesado ka sa Unified, pero baka nagdududa ka kung networking ba to. So yun pa yung pag-uusapan natin. And sasagutin ko yun agad-agad. ba? Diba? So Sir Paul, yung Unified ba is networking ba yan? Ayun. No, so yes, yung sagot, ayan. So mga kaibigan, mga ka-viewers, ka-Unified or uh, kung saan ka man o sino ka man na nanonood, yung sagot po is yes, Unified is a franchising and at the same time MLM or networking company. So since nga uh, dito sa Pilipinas naman yung multi-level marketing is uh, mas kilala siya sa tawag na networking, di ba, kumbaga. So, although syempre sa US po multi-level marketing or MLM yung gamit na gamit na term nila, dito naman sa atin masikat siya sa pangalang networking. So, yung Unified po, uh, uulitin ko, yes, we are a networking company at the same time franchising company po siya. Pero uh, syempre, yung company naman natin, konare, eh, usually kasi yung mga tao ngayon is either uh, misinformed, yung iba naman uninformed, 'di diba? Or yung iba, uh, ano nga inform kung may idea talaga ano nga ba yung network marketing. So, karamihan kasi ng mga tao sa labas, ay networking kasi yan, Sir Paul, ayo kong sumali dyan kasi ilang beses na akong sumali sa networking din, wala namang nangyari, kung baga, yung pera ko, nagpalabas ako, wala namang bumalik, or yung iba naman, uy, yung mga kaibigan ko, kung sumali dyan, wala namang nangyari. Or yung mga networking na yan, scam yan, sasali ka dyan, pero walang mangyayari sa pera mo. No, so, ako tambot nagsasabi sa inyo guys na 'yung networking concept or 'yung networking as a whole, kumbaga magandang ano talaga siya magandang concept siya. So, it's because kumbaga imaginein mo na lang ha, sa unified 'yung negosyo natin para ka magkaroon, 'di ba nung uh, pera padala, remittance business, para ka magkaroon ng bills uh, bayad center business or bills payment business or paglagay mo travel and business na lang. Guys, honestly kailangan mo ng milyon. Tama ba? So, ngayon, yung Unify, dahil in natin siya. Sabi lang ng may-ari si Sir Manny Pascual, hindi naman lahat kasi ng Pilipino kayang mag-invest ng milyon or malaking halaga para mag-umpisang mag-business. Tama ho ba? especially sa panahon ngayon, nung ginagawa ko yung video na to, today is August, uh, ano ba ngayon? I no, sorry, September 5, 2020. So, uh, may COVID pa, GCQ dito sa Quezon City. So, imaginein mo, yung ibang tao hindi naman talagang kayang mag-put uh, up ng business sa malaking kapital or malaking halaga. Kaya imagine mo, ang ganda nung concept or ginawa ng president natin si Sir Manny Pascual which is in offer niya yung business natin through networking. Kaya siya na offer sa 15,000 pesos lang or 14,998. 'Di ba? Kasi kung ginawa to like franchising lang purely, guys, believe me, hindi hindi natin 'to makukuha ng 15,000 lang. Tama ho ba? Kasi, imaginein mo, Western Union alone yung franchise nila is 1.5 million. Western Union alone pa lang po yun. Tayo po, all-in-one business. So, dito, para sumali ka, para uh, maka-join ka, or para magkaroon ka ng home-based franchise, which is 15,000 pesos, kailangan mo magkaroon ng sponsor. Ibig sabihin, kailangan either may nag-invite sa'yo, may nag-share sa'yo ng business, or nag-inquire ka sa isang unified member na siya yung magiging sponsor mo syempre. No, so, yung role po ng sponsor natin is to guide, turuan ka sa business mo and syempre i-assist ka 'di ba sa pag-start sa unified business, yung pag-register, pag-activate ng account natin and paano siya gawin. Tama ho ba? Pero ito guys, sa disclaimer, yung sponsor natin hindi po sila yung gagawa ng negosyo natin. Ibig sabihin, tayo pa din gagawa, tuturuan tayo nila paano siya gawin. Kaya sa mga nag-inquire sa akin, direchahan po, yun po yung role namin bilang sponsor. So, is to guide, to teach, and uh, to assist. Tama ho, pero hindi po kami yung gagawa ng own transactions nyo, hindi po kami yung magmamarket ng business nyo. Kasi syempre, pagsali po natin dito sa unified products and services, kumbaga business na po natin ito eh. So, kumbaga responsibility natin yon paano natin i-market, di ba, para aralin natin yung negosyo, Uh, siyempre gawin natin yung mga pag-transact ganyan, de ba? So responsibility po natin yun bilang dealer or franchisee. So hope we're clear po doon. Franchising again is a networking company po talaga tayo, yung unified products and services. Ako po, uh, ma-share ko lang po ano, bago tayo pumunta doon sa kitaan or makano ba yung pwede mong kitain. If ever gusto mo ding gawin or gusto mo ding i-share yung business natin, ma-share ko lang po yung um unified po kasi uh, although syempre alam kong networking siya. Pero dati kasi, uh, wala talaga akong idea about networking. Naririnig ko lang siya. Minsan naririnig ko sa TV, marami daw nai-scam or yung iba naluloko. No? So, pero, uh, hindi ko yun pinapansin kasi nga sabi ko sa sarili ko, hindi ko naman talaga alam kung ano ba talaga yung concept ng networking. Kaya nung sumali na ako sa Unified way back 4 years ago, umaattend ko ng training, ini ng mga mentor, ng mga speakers, yung concept ng networking, which is nung ko na-realize, ang ganda pala ng concept niya. 'di ba? Na yung concept niya uh, basically ganito lang po ka simple law of leverage. Ibig sabihin, kung ikaw gusto mong yumaman, kung ikaw gusto mong umasenso sa pagbe-business, hindi pwedeng ikaw lang mag-isa. Tama ba? Kasi kung si SM tingnan mo si Henry si yung may-ari. Pag siya lang ba mag-isa yung ano, yung tauhan or yung gumagawa ng negosyo niya, yayaman ba siya ng sobra? Siyempre hindi. So, bakit siya yumaman? Kasi libo-libo yung empleyado niya na nagtatrabaho para sa kanya. Kaya siya yung mama ng sobra. Pero since nga tayo, ordinaryong tao, o or mag-uumpisa ka pala magnegosyo, wala naman tayong kapasidad eh. Kumbaga wala pa tayong enough pera or kapital para mag-hire ng mga tao. di ba Para kumita tayong ng malaki para lumaki yung business natin. So, yung concept ng networking dito po sa Unified is, ibig sabihin guys, isi-share lang natin yung business sa iba kanino mo i-share? Siyempre, yung mga ka system mo, di ba? Kakilala mo, kaibigan mo, uh, ano pa ba? Kaklase mo, katrabaho mo, kapit uh, kapitbahay mo, kabarangay mo, ayan, ka katong eats kamajong tama ba ka mobile legends basta lahat ng may k o kabit mo ayan joke lang po yun kabit ng kapitbahay mo ayan basta lahat ng k pwede pong i-invite or i-share natin sa kanila yung business natin mostly nung karamihan sinasabi ay recruit recruit yan ayan So, depende po sa mindset din yun. Kasi, example ako, yung ginagawa ko lang po, isini-share ko lang yung opportunity na meron ako. Tama ba? So, kung nagustuhan mo, Eddie eh di, why not? Di ba, turuan kita. Pero, if hindi mo naman nagustuhan, sa uh, sasabihin mo, Sir Paul, okay lang yan. Siguro, para sa iba yung business na yan. So, wala din naman pong problema. So, happy lang din ako, pinanood mo yung video ko na to. Ayun. So, we just share the opportunity kung sino lang po yung may gusto. Then, yun po yung welcome. Tama ho ba? So, yun po yung concept natin dito sa uh, multi-level marketing or sa networking side of the company. So, syempre, doon sa traditional side, which is yung services natin, um, dito po sa Unified, for sure, kikita po tayo doon. Since yung business natin, yung services natin, is meron ng agad market acceptance. Ibig sabihin, yung mga tao sa labas, nagtatransact na sila. Eh, nagpapaload na, nagbabayad ng bill, uh, nagpapadala ng pera, nagbubok ng ticket. So, Once na meron tayong business na gano'n, automatic po yun yung mga kakilala natin sa atin na pwedeng mag-transact. Tama ho ba? Ngayon, ngayon, dahil alam na nila na meron tayong ganitong business, example, nagpa-member ka, or kakamember mo pa lang, or matagal ka ng member, pero baka hindi mo sineshare yung business na meron ka. Guys, ito kasi yon yung mga kaibigan natin, yung mga kakilala natin, believe me, makakaroon din sila ng mga kaibigan na iba, na possible maging member din ng Unified, or franchisee ni Unified. So, imaginein mo na lang ha, pag yung kaibigan mo, in-invite yan ng ibang tao at dun siya sumali, wala, po, wala ka pong income doon... Tama ho? So, ano ba yung gusto mo? Yung ikaw na yung mag-invite doon sa friend mo para may income ka or aantayin mo na lang na i-invite pa sila ng ibang kaibigan nila na unified member din. Tama ba? Na wala kang income doon... So, ako po, mas pinrefer ko, nag-decide po ako na isishare ko yung negosyo na to. Tama ba? Kasi sabi ko, dadating yung point in time na lahat ng tao uh, magka-cashless na talaga. Eh. Kumbaga, ito na nga yung ginagawa namin ngayon sa Unified. Diba? Ginagawa natin. So, dahil nga lahat ng tao magiging Unified member din naman. So, why not? Ngayon pa lang, inuumpisa ako ng i-share yung business. Kakilala ko man or hindi ko kakilala. Katulad po kayo kung nanonood ka ng video na to, kung hindi makita kakilala, pwede mo akong i-add sa Facebook, pwede mong i-contact yung mga number ko na naka-flash sa screen or uh, andito sa may comment or description box natin. Ayan, para ma-guiding kita kung gusto mong umpisahan din yung ganitong business. Ngayon, Sir Paul, yung tanong, member na ako ni Unified, siyempre uh, syempre yung services gagawin ko yan, yan naman talaga yung purpose ko. Pero, makano naman yung pwede kong kitain pag ko yung business? Tama ho ba? So, for sure, iniisip nyo din yun. So, ngayon, i-discuss ko yun sa inyo. So, lalabas siya dito. Ayan. So, unang-una po, meron tayong mga other ways to earn. di ba? So, ito na po yung, kumbaga, yung uh, MLM side of our business. ba? Diba? Unang-una, para kakikita dito sa networking side of our business or ito yung tinatawag namin na 80%, di ba? Kasi kung sa services kasi guys, dun tayo kikita. Tama ba? Kung sa services kasi, kung baga tamad lang talaga yung hindi kikita eh. Tama ho? So, imaginein mo, dun sa services, 20% lang yung pwede mong kitain. Dito naman sa networking side or MLM side of our business, pwede kang kumita 80%. Kung baga doon sa traditional business, 20%, pwede kang kumita. Dito naman sa networking, pwede kang yumaman. Ang tanong, ano yung mas gusto mo? Kikita or yayaman? ba? Diba? Gawin natin sabay. Tama. Para 100% po yung labas niya. Ginagamit mo yung services. At the same time, sinishare mo yung business natin. So, unang-una guys, para ka kumita sa networking side natin, uh, meron tayong tinatawag direct referral bonus or direct referral incentive. Ibig sabihin, pag share natin yung business sa uh, either kahit sino man yan sa case system natin, kaibigan, kakilala, kapitbahay, kaklase, di ba? So once may nagusto or may nagkagusto, example si friend A ko, nagustuhan niya yung business, yung Unified, nag-avail din siya nung it Automatic ako bilang sponsor, kikita po ako ng 14,900, ay for, sorry, mali. Kikita po ako ng 1,000 pesos. Ayun. So yun po yung direct referral incentive po natin. No, so, yung 1,000 guys, saan siya mapupunta? Mapupunta siya sa network income natin sa system. Pwede mong gawing savings, huwag mong galawin. Pwede mo ding i-convert into e-cash mo. Pwede mo siyang gawing pondo. So, ito na po yung sinasabi namin din na pwede ka magkaroon ng free fund. Kasi, pag kinonvert mo siya sa fund mo, eh, wala ka naman nilagay doon. So, meron kang additional fund. Tama. No, so, unang-una po yung direct referral incentive. Kagandahan dito sa direct referral incentive natin, unlimited po siya. Walang limit. Pag mas masipag ka, mas, uh, kung baga masipag kang mag-share, uh, lagi mo tong sinishare sa mga kaibigan mo, mahilig kang mag-posting sa Facebook, di ba? Or mahilig kang gumawa ng mga video sa YouTube or whatever, sa Instagram mo, sa TikTok. Kahit anong paraan, di ba? Para ma-share mo yung business mo. Guys, pag mas maraming sumali sa'yo, mas marami kang income. Tama ba? Example, meron kang 10 friends na sumali sa iyo. Ibig sabihin 10 times 1,000 pesos, pwede kang kumita ng 10,000 pesos sa direct referral incentive pa lang. What if sobrang sipag ka? Well, meron kang 100 friends or kung sino man 'yan, diba? 'di ba? Either hindi mo man kakilala na nag-join sa iyo sa unified business mo. Pwede kang kumita syempre 100,000 pesos. Kasi nga per uh, tao, di ba, or per uh, friend natin, or kakilala mo, or hindi mo man kakilala na nag-join sa'yo, 'di ba? Meron kang 1,000 pesos as direct referral incentive. Ayun siya, guys. So ganoon lang po ka simple. Pangalawa, meron tayong tinatawag na indirect referral bonus. Ano naman tong indirect referral bonus natin? So yung indirect referral bonus natin, guys, example yung si friend A ko, nag-join na siya sa akin. Tama? And syempre kumita na po ako ng 1,000 pesos doon. Dito kay friend A ko, ngayon nag-invite din siya Tama ba? In-invite niya si B. Ngayon, sino po yung kumita ng 1,000? Siyempre, si friend A ko kasi hindi naman ako nag-invite kay B. Tama? Pero since direct, ako yung direct sponsor ni friend A and lahat po nang may invite ni A, meron po akong indirect referral bonus which is 60 pesos. Ayan, so example, si A, may, meron siyang na-invite 10 friends niya, nag-join. Ayan, so meron akong income doon na 60 pesos times 10. Ayan, so meron akong 600. Ngayon, lahat naman ng may-invite ni B, example, si B nag-invite din, so kumita ulit ako doon ng indirect referral bonus, which is 60 pesos din. So on and so forth. So until 10th generation po tayo. Ayan, so si A, first generation ko pa lang yun. Si B, second generation ko pa lang yun. Lahat nung may-invite ni B, third generation ko pa lang yun. So malayo pa po, kumbaga malalim pa yun yung aabutin ng uh, 10 generation po natin. Ayan. So, yun po yung pangalawa. Pangatlo, ito po yung malupit. Meron tayong tinatawag na SMB or Sales Match Bonus. So, since po yung system natin is binary system po tayo, ibig sabihin meron kang left sales group and right sales group. Ayan. So, ibig sabihin pag may nag-join po sa atin, pwede ka mag-decide saan mo siya gustong ilagay, nasa left ba or nasa right. Ngayon, basic lang po, kumbaga, Uh, yung computation para makuha natin yung ating sales match bonus, 1 left plus 1 right equals 1,500 pesos. Ganun siya, guys, kalupit. Imaginin mo, ah. Example si A, sumali siya sa akin. Nilagay ko siya sa left. Kumita ako ng 1,000 pesos. Ngayon, si B sumali sa akin ulit. Dito ko siya nilagay sa right. Kumita ako another 1,000 pesos dahil nga for direct referral incentive. Ngayon, Siyempre, dahil si A nasa left, si B nasa right, nagmatch po sila. And kumita ako ng additional 1,500 pesos. ba? Diba? So, imagine din mo, may 1,000, may 1,000, may 1,500. Tama ba? Dalawang tao pa lang po yun. And pag yung mga kaibigan ko na to, or yung mga nag-join sa akin na business partners ko, nag-invite din sila nung nag-invite. Guys, ang good news dyan, basta merong isa sa left, merong isa sa right, merong 15151515155 pesos yan. Either ikaw man yung nag-invite or hindi. Ganun siya guys kaganda. Pero syempre, since yung business natin is legal, moral, and ethical, meron na po tayong tinatawag na safety net. Which is yung safety net natin? Ito po yung maximum potential income natin. Ano po yan or magkano po yan? 60 pairs a day or 60 matches a day. So, pagka nakaroon na ka, example, three years from now, sobrang dami na yung partners mo sa ilalim. Tama? And dumami nung dumami yung uh, downlines mo. Ayun. So, 60 pairs times 1,500, yung maximum potential income po natin dito sa Unified Products and Services is tumataginting na 90,000 pesos. Grabe. Guys, imaginein mo. Kung yung 90,000 pesos nga, possible sa abroad, kinikita na to ng isang OFW pag ka sa Unified Products and Services, pwede mong kitain yan isang araw lang po dito. Ayan. And syempre, pag consistent ka naman na example, ang dami talagang uh, nagjo or nag avail under ng organization mo, which is imposible yun guys ha. Kung baga, baka iniisip nyo, ay, posible uh, posible ba yun? Posible po talaga. Syempre, wala naman pong imposible sa panahon ngayon. Imaginin mo, pag in one month, 90,000 per day, times 30 days, yung maximum potential income natin dito sa business natin is 2.7 million per month. Ganun po siya kalaki. So, guys, bahala ka kung hindi ka nababaliw, pero ako nababaliw po talaga ako. And, syempre, meron tayong last na kitaan. Ito po yung pang-apat na kitaan natin. Panghuli, hindi ko na patatagalin. Ito po yung tinatawag natin na residual income. Ako personally, bakit ako tumagal sa Unified? Ito po yung isa sa mga reason ko. Kung baga, ito yung isa sa mga talagang pinagtatrabahuhan ko kasi yung residual income natin is the same with passive income. Dadating yung point in time pag ginawa mo lang yung unified, dadating yung point in time na hindi mo na hindi ka na nag-e-effort, hindi ka na nag invite ng tao, hindi ka na nagtatransact, pero patuloy yung income na pumapasok sa account mo. Gusto mo din ba 'yon? Tama. So, papano naman po 'yan? Guys, lahat ng partners natin, lahat ng sumali sa atin under our organization direct referral mo man yan, indirect referral mo man yan, or basta lahat ng downlines mo, direct and indirect, every time po nagtatransact sila, meron po tayong income doon. Example, nagtransact sila ng remittance, meron tayong piso. Okay lang ba piso? Not bad na, no? wala ka namang ginawa, hindi naman tayo yung nagtransact. Every transaction nila of bills payment, meron tayong 50 cents. Diba? Every transaction nila of uh, domestic ticketing, meron tayong 10 pesos for international naman 25 pesos per way per passenger po yan no, so imaginein mo guys ha hin nagtatransact na yung mga partners natin sa ilalim syempre masaya sila, kumikita sila so okay lang ba, kikita din tayo ng papiso-piso uh, 10 piso, 20 diba? so not bad na, imaginein mo na lang 2 to 3 years from now, meron kang 1,000 members under your organization, pag lahat yung nagtransact nung sabay-sabay, guys believe me mababalyo ka Tama ho. So, yun lang po yung mga kitaan na pwede mong kitain once na shinier mo syempre yung business natin, yung unified uh, franchise natin na to. So, hopefully guys, may meron kayong natutunan dito sa business natin. So, uh, medyo napatagal ako. Sabi ko, brief explanation lang sana. So, pero hopefully guys, na-explain ko siya nung maayos. If meron man akong kulang na na-explain or meron kapang pang uh, katanungan or hindi naintindihan or clarification dito sa video natin na to, Huwag pong bahiyang mag-comment down below sa comment section natin. Sasagutin ko po yan. And uh, hopefully, marami kayong natutuhunan, syempre, and eh, na-take note nyo, natulungan ka mag-decide para makasali ka sa unified business natin. So once again, my name is Paul Ong. Kung hindi ka pa subscriber ng channel natin, please like, share, and subscribe. And kung ikaw, hindi ka pa member ng unified products and services. And syempre, uh, walang nag-invite sa'yo or um, nakita mo lang yung video ko na to, Uh, yung mga unified videos ko and gusto mo mag-start yung unified business, you can contact me directly sa mga numbers ko na naka-flash sa screen or yung mga number ko or yung contact details ko is uh, nakalagay din po sa may description box. Yung messenger ko, ilalagay ko din yung WhatsApp din, yung number ko po sa sa Pilipinas. Ay, kung nasa abroad ka, pwede pong WhatsApp or Messenger. So, nagre-reply din naman po ako agad. So, with that guys, looking forward sa pag-start mo din ng iyong unified business. Uh, with that, God bless sa ating lahat. Keep safe. And kita-kita po tayo soon sa mga unified events po natin. Bye-bye.